Checkpoint naman sa Mangaldan na Pinaigting Kasunod ng mga ulat na nakawan ng mga sasakyan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Pinaigting na Mangaldan Municipal Police Station ang inspeksyon at paninita sa mga kalsada kasunod ng mga ulat ng nakawan ng sasakyan sa bayan. Ayon sa pulisya, layunin ng mga operasyon na matiyak na lehitimong pag-aari ng mga nagmamaneho ang kanilang mga motorsiklo at iba pang sasakyan at hindi ito ginagamit sa anumang iligal na aktibidad. Bahagi rin ito ng mga hakbang upang maiwasan ang pagnanakaw ng sasakyan at iba pang kaugnay na krimen. Mahigpit na pinaalalahanan ng pulisya ang mga motorista na laging dalhin ng kaukulang dokumento tulad ng ORCR at lisensya sa pagmamaneho at sumunod sa mga umiiral na batas trapiko. Inatasan din ng mga rider na magsuot ng angkop na protective gear gaya ng helmet upang maiwasan ang malubhang pinsala sakaling magkaroon ng aksidente. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.